Halo. This is your boy MNTBN. Tugay na mo ba nagkita tong mga high school na friends eh? Tawagan natin eh. Hello? Raf! Yeah, dude, hey, come on, what's up? Are din sa balay? Oh, tagi-tagi lang good, chill. Oh, yes. Netflix, ano ka? I will come. Okay. Sige. Goodbye. Dad! Yes. Yeah. Is the Lamborghini available? No, son. Oh, I will just use the Ferrari, by the way, okay? Goodbye, Dad, I will just go to Chico's house, okay? Go ahead. Oh, my ref. Ganun, Maris Rafi. Saan ka nga no? Pwede na tumukon sa mga high school ba? Benedicto... Mark! Grabe ba ka-stricto yung mga mo ito? Uy, Marcos, ihugasan yung mga plato. Tira, ang imong ginuto, nang sana na. Oh, ma. Guwat. Oh, boy! Marcos! Oh! Ay, dinis balay! Chill lang ba? Netflix, ano ba? On your good? Tagay sa ginagboy ba? Libanan ka na. Di ko suktos ng mama. Labi na magtagay-tagay mo. Ha? So, di ko, grabe sa di mo tagay ka dako nila to. Suray lang ko eh. Sige. Kasi pakasa. Kin-kinbi, basig feeling. Yan ba? Pero naman yung trabaho sa Converge is good, pero try lang. Tagaday po ko. Bisti na tawag. Luboy! Sa mukha ni mo eh. Ano sa kumaka na ako eh? Ito ako Mobile Legends. Higit mo kayo, na-if ko nung. Pasensya kayo ha. Ito, dinibaon niya. Pilit balay. Ha? Ay, mauram din na eh. Kunya na, mara lagi ko. Sus, gamay ko tang. Ako kay bagastutan. Sige na. Ito ako balik. Sige. Bye. Rap, Sudra. Yo! Oh, ma. Mark, alay na Mark. Sudra dito. Lagi mo balik. Huwag sa'yo. Lagi, ma. Atay sa Ken na ganyan eh. Ito, Ken, ito. Sa may kuwang na to, di. Okay naman, suod na eh. Wala naman ang salita sa Rafi. Sige. Here's it. Wow! Oh, I thought we were drinking cocktail, you know? What's that? Sige na mora mo ganyan ko na afford yun. Pero sige na, good chill naman sa likod. Ba? Kaya? Okay. Pagkagin ko. Okay, mo dong. Dali, okay. Kibuhan ko sa mama. Ano ba? Sus, kibuhan. Sapat na ko. Ganda ko, ano to? Sumuta lang.